Isa sa pinaka-most requested na video dito sa aking channel, no, is the Redmi Note 9T. And itong phone na ito, no, sad to say, hindi to lalabas sa ating bansa, sa Pilipinas. Pero na-review ko na rin to, no, ang Redmi Note 9 5G sa China. It's exactly the same as this one. Gusto nyo malaman kung ano nga pa pinagkaiba nila between the China edition and itong global edition? Well, alamin natin dito sa video na ito.
Hi guys! Ako nga pala si Richmond ng Gadget Sidekick and welcome back to my channel. And nakita natin kaka-unbox lang natin ang Redmi Note 9T. And it's exactly the same as the Redmi Note 9 5G ng China edition. And gusto natin malaman kung ano nga meron dito, no, na pinagkaiba sa kanyang China counterpart. Tara, himayin natin at isa-isahin natin ang mga specs nito. Itong Redmi Note 9T, sabay ito sa global launch ng Xiaomi together with the Redmi 9T. And yung Redmi 9T, alam natin kakalabasan dito sa Pilipinas. And ito, sad to say, hindi ito lalabas sa ating bansa. Ang processor nito meron siya MTK Dimensity 800U, which is a octa-core processor, 7nm, 2.4 GHz of speed. And on top of that, meron siyang 5G. Take note of that. Ang GPU niya is a Mali G57, no, para i-power up ang mga gaming needs ninyo. Now, tinignan natin ang score niya sa Antutu, no, 287,000 points. So, this is not different, far different from yung mga nakuha natin, no, from the Redmi Note 9S, yung mga Redmi Note 9 Pro, which is almost the same score. Hindi sila nagkakalayo, guys. Then sa Geekbench, binigay siya ng 412 na single-core score and 1,423 sa kanyang multi-core score, which is, well, nasa mid-ranger nga talaga siya pumapasok. Then checking iTutu, ang kanyang AI, nasa 94,000, which is not bad for a mid-ranger. Now, sinilip natin ang kanyang DRM info. Surprisingly, binigyan siya ng level 1 sa kanyang Widevine security level, which masasabi natin, makakanood tayo ng high definition sa Netflix. Then now, tinignan natin kanyang refresh rate para malaman natin ang tunay ng refresh rate. It's a 60Hz refresh rate. No more, no less. Now guys, pag-usapan natin ang kanyang display. Meron siya 6.53 IPS LCD, 1080p ang kanyang display with a 60Hz of screen refresh rate. Now, 450 nits ang kanyang brightness. And guess what? Meron siyang Corning Gorilla Glass 5 protection, which is not bad, no? Ang higher than that is the Corning Gorilla Glass 6 and of course the latest, the one in the Mi 11, the Corning Gorilla Victus. Now, tinry natin mag-swipe ng left and right. Masasabi natin, very, very smooth naman siya, no? Though, masasabi natin 60Hz refresh rate lang siya, pero smooth naman ang kanyang transition. Tinry natin manood ng YouTube dito sa phone na ito, no? Masasabi ko siya, okay, very bright ang display, 450 nits. And guess what? Masasabi ko siya, nag-enjoy ako manood dito, no? Kasi masasabi kong matingkad ang ganang display, no? And unlike siguro mga ibang phone, mga ibang LCD, medyo parang ma-feel mo parang mas sloppy ng konti. Ito, very, very bright, very, very nice. Very, very immersive ang experience dito sa phone na ito. Now, given na dalawa ang kanyang speaker, sa taas at saka sa baba, masasabi ko siya okay ang kanyang sounds, no? So, firing from both left and right while watching video, while playing games, it's really, really a nice experience. Now, try natin maglaro dito ng game, no, sa Call of Duty. Though masasabi ko sa inyo, ang settings lang niya, malalagay mo na sa high. Pero, okay naman ang gameplay, no? Hindi naman na-expect ng too much since hindi naman talaga siya build for heavy gaming. Pero masasabi ko sa inyo, the experience is nice. Though, from time to time, meron naman mga minimal frame drops, meron mga ilang konting skip, pero very, very minimal lang naman siya. Now, tinry din natin si Genshin Impact. Then, itong game na ito, no, medyo mas intense ito. Though, masasabi ko sa inyo, may times na nafe-feel ko parang naglalag siya ng konti, parang skip. Pero, nevertheless, masasabi ko sa inyo, okay naman laruin ng Genshin Impact dito sa phone na ito. Needless to say, ML and PUBG is definitely running smoothly probably on this phone kasi Call of Duty pumasa naman eh. Now, itong phone na ito, meron siyang two variant. Either go for the 464 with the UFS 2.1 na read and write speed or you go for the 4128 with a UFS 2.2 na read and write speed. Now, meron tayong two colors for this phone. Daybreak Black or Nightfall Purple. Pili kayo kung ano mas bagay sa inyo. Now guys, pag-usapan natin ang camera nito, phone na ito. Meron siyang triple camera setup at sa likod, no? Then, ang kanyang main sensor, it's a 48MP 1.8 aperture na main sensor. Then, sinaman pa siya ng 2MP na macro lens and 2MP na depth sensor. It can record up to 4K 30fps. Now, sa harap, meron siyang 13MP na front shooting camera with a aperture of 2.3. Now, tingnan muna natin, pasyalan natin yung mga pictures na nakuha ko from the rear camera.
Now, masasabi ko sa inyo, rear camera outdoors is really great. Snappy, very bright ang mga pictures, very sharp. Wala akong masabi, no? Really. Then, may mga ilang macro shot, no? Masasabi ko 2MP na macro shot, baliwala lang yan. Talaga medyo dihamak na, mahina nga talaga for 2MP, no? To get a good macro shot. Tinry din natin kumuha ng some portrait shot. It's really good. Though there are sometimes may makita kang parang nawawala yung mga kanto niya. So, 2MP is still not enough. Probably 5 would be better. Tingnan muna natin ilang shots from the front camera. Now, masasabi natin ang front camera, it's a good performing one, no? So, indoor, outdoor, okay naman siya, no? Though, bigyan mo ng konting ilaw, it can really perform. Now, sa portrait shot for this camera sa harap, medyo talagang smudgy, no? Pag makita mo yung mga linings sa kanto-kanto ko na mukha ko, no? Parang medyo nabe-blurred out. Hindi siya pulido. Yun lang masasabi ko sa front camera. Tingnan muna natin ilang video shots from the rear camera. Na masasabi ko, okay naman ang mga videos outdoors, no? When it comes to taking a 4K 30fps shot. Now, medyo may kunting tagtag. Pero surprisingly, hindi siya super tagtag, no? Itong camera niya. And sabi ko sa inyo, it's gonna be a good vlogging phone if you're taking some adventure shot. Try natin tingnan din ang mga video from the front camera. So right now we're recording using the front camera of the Redmi Note 9T. And this is how it looks like when you're vlogging. Based on what I see, it looks pretty clear on my phone. But let's check it out on the PC. Well, not really that shaky. Not bad. Now, ito na-surprise ako. Masasabi ko sa inyo, very stable ang front camera. I'm just using my one hand. Ganun lang ako mag-vlog dito sa video na ito, no? And surprisingly, halos wala ako na-feel, no, sa video pag tiningnan ko. Hindi siya matagtag. Surprisingly good. This phone also comes with a Bluetooth 5.0 and a side fingerprint scanner. Tingnan natin kung gaano kabilis mag-respond ang ganang side fingerprint scanner. And it's responding good. Though, siguro may 0.2 second delay, pero pwede na, no? Hindi siya ganun kabagal. And, tingnan natin, no? See? It's responding really fast. Now, itong phone na to, meron siya 5,000 mAh of battery together with an 18 watts of charging capacity. Tinry natin, no? Dinay natin itong phone na ito down to 70%. And sinarge natin pabalik na 100% and it takes us roughly 1 hour and 51 minutes using yung default cable and yung default charger. And totoo nga, it really went up to 18 watts based sa aking watt meter. Now guys, tinry natin i-check ang kanyang battery endurance, no? It gave it a 16 hours and 45 minutes, no? Dito sa phone na ito, no? Well, ginawa natin dito is to use the PCMark battery stress test. Then, nilagay natin sa 50% ang kanyang brightness, screen brightness. Then, nirun natin overnight. So, getting a 16 hours and 45 minutes is not bad. So, tinry natin tong phone na ito, no? Actually, ginamit ko siya for roughly a week already. And masasabi ko sa inyo, mga roughly 2 days bago ako nag-charge ditong sa phone na ito. So guys, na-cover na natin lahat ng gusto natin malaman dito sa phone na ito. And siguro ang next na tanong nyo sa akin, kung ano gusto ko dito sa phone na ito. 1, okay ang kanyang camera, not bad. 2, makunat naman ang kanyang battery. And 3, magandang kanyang texture sa likod, no? Hindi siya slippery. Yan ang siguro pinaka-winning factor sa akin dito, no? Mahirap kasi pag sobrang dulas, eh. There are times na talaga hindi mo maiwasan mag-slip out of your hands dahil sa dulas ng iyong phone. And marami akong nakita ng mga Xiaomi Mi 11 na dumulas sa kanilang kamay and nalaglag. Surprisingly, slippery daw ang Mi 11. Well, that's what I see. Based sa mga Twitter na tweets, no? May ilang tao na nakalaglag na kanyang Mi 11 dahil, well, madulas ka naman talaga siya. Na-review na kasi natin yan. So,
we have an idea kung ano nga ba talaga texture ng Mi 11. So guys, if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon so you don't miss any videos sa channel ko dito sa Gadget Sidekick. And sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. And muling magpapaalam na muna ako sa inyo at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na palabas. Paalam na muna!